Good morning everyone, this is the group presentation of Group 4, which is about percentile for group data. Now, let's discuss what is percentile for group data. Percentile of group data refers to the estimation of a specific percentile value when data is presented in group or group frequency distribution format. In group data, instead of having individual data points, you have intervals or classes with corresponding frequencies. Percentile scores are frequently used to report results from national standardized tests like NAT, CSAT, and etc. Now let me show you and discuss what is the formula of percentile for group data. PK or percentile is equals to unknown percentile. K is equals to has the value of 1 to 99. LB is equals to lower class boundary of percentile, and N is equals to total frequency of dataset. CFB represent the cumulative frequency of the class before the PK class. FPK as total frequency of dataset, and I is equals to size of the class intervals. Let us add some example. This is example number 1. The following data give the score of 30 students in a math test. Let's proceed to the video I made about explaining how to calculate this problem. Hi everyone, regarding do sa kanto presentation namin, which is yung sa example number 1, na the following data give the scores of 30 students in a math test. So, ito yung mga pinagsama-sama or given scores ng 30 students sa math test. So, ang next na gagawin, or una nating mismong gagawin is, let's construct a frequency distribution table with 6 intervals. Gagawa tayo ng table to calculate the 25th parentheses and 60 and 88. Nagamitin natin yung table na yun or step. Gagamitin natin step yun para pwede natin makompute yung 25, yung 60 and 88. So, ito siya. Ang laman naman ng table or ang frequency distribution table is class limits, tally, and frequency. Next is yung mga rows. Hindi siya basta-basta ikaw lang magdodrawing ng rows or maglalagay ng rows. So given sa problem na to, nakasada dito yung class size niya, which is 6. So ang ilalagay natin is 6 rows. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ang next na gagawin na natin is yung kukunin na natin yung value ng range. So ito muna. Write down natin yung range. So pag-compute ng value ng range, ang gagawin lang natin is the highest score and the lowest score ang kukunin natin, and i-minus natin siya from the highest score and the lowest score. Sa iba, ina-arrange muna nila para malaman nila yung lowest to highest or yung highest to lowest. Pero sa problem na to, di na natin nakadepende na sa inyo yun. So, ang highest score natin is 43, which is ito. So, i-write down natin siya, 43. So, next is the 20, which is isasubtract natin sa highest score. Ayan. So, 43 minus 20 is equals to 23. So, ito na yung magsisilbing value ng range. Ayan, 23. So, next is, i-divide na natin siya sa class size, yung value ng range. Write down lang natin. Intervals. So, ganito lang siya. Write down the value of range and divide it by the class size, which is yung 6. Write down natin. Pwede ka gumamit ng calculator dito. 23 over 6 is equals to, ito yung answer niya, 3.83. So yung 3.83 is magiging 4 na siya. Ayan.
So, there's a total of 4 scores in each class. In each classes. Parang ganun. And then, ang magiging next na ano natin dito is yung sa class limits. Dito tayo magsisimula sa pinakababa. Always remember na yung laging yung pinaka low score ang mauuna dito, which is yung 20. Ayan. Then, para makuha natin yung pagkakasunod-sunod is i-add lang natin yung nakuha natin dito, which is 4. So 20 plus 4 is equals to 24 plus 4 is equals to 28 plus 4 is equals to 32 plus 4 is equals to 36 plus 4 is equals to 40. Ganun lang. Ganun lang natin ginawa yung lower niya. Next na gagawin naman natin is yung pagkuha ng upper limit. So, ito na. Ni-write down ko na agad. So, sa pagkukuha ng upper limit, paano nga ba? So, which is, dito tayo magbe-base sa lower limit rin. So, ang kasunod ng first class natin is 24. So, which means hanggang 23 lang ang first class natin. So, sa pagkukuha naman ng pagkakasunod-sunod, it's just gagamitin din natin tong number 4. So, add lang natin siya. 23 plus 4 is equals to 27. 27 plus 4 is equals to 31 plus 4, 35 plus 4, 39, and plus 4, 43. So, ayun na. Nakuha na natin yung upper limit niya. So, ang next naman natin na gagawin is ang pagtatali. So, ayan. So, sa pagtatali naman natin is dito lang tayo magbe-base. O isulat lang natin kung ilan yung nakakuha ng bawat scores. Pero, dito tayo magbe-base. Kunyari, 24. So, dito siya. Nabibilang sa 24 to 27. Ito. So, need nyo yan i-X para hindi kayo malito or makulangan. So, next is 32. So, dito siya. Yan. X ulit. So, next is 27. So, dito siya. So, next is X ulit. So, next is 28. So, dito siya sa baba. So, next is 33. And, so, dito siya. Next is 33 ulit. So, dito siya. Ganun lang. Tuloy-tuloy nyo na lang yan hanggat sa ma-fill out nyo yung pagtatali natin. Pero don't forget na i-X nyo para hindi kayo maguluhan. Matali, yung mga nakakuha na scores is kukunin na natin yung frequency na nakabase sa pagtatali natin. Ito. So, ilang students yung nakakuha ng score from 20 to 23. So, the answer is 6. So, 24 to 27 naman is 7. From 28 to 31 is 7 din. 32 to 35 is 7 din. 36 and 39 is dalawa lang. So, it is 2. From 40 to 43, isa lang ang nakuha ng score na ganon. So, 30 students. After natin makuha yung class limits and the frequency, dito naman tayo mag-focus sa pagkuha ng lower boundary and the cumulative frequency. Dahil kailangan tong dalawang to para mabigyan natin ng value yung gagamitin nating formula. So, sa pagkuha ng lower boundary, dito lang tayo magbe-base sa lower limits. Kung anong kinuha natin kanina. So, sa pagkukuha niyan, pwede tayo dito mag-start sa baba. Or dito talaga tayo mag-start. Babawasan lang natin ng 0.5 yung kada lower limits. So, 20 minus 0.5 is equals to 19.5. Same lang sa 24 na gagawin natin. So, 24 minus 0.5 is equals to 23.5. 28 minus 0.5 is equals to 27.5. 32 minus 0.5 is equals to 31.5. So 36 minus 0.5 is equals to 35.5. So 40 is equals to 39.5. Ayan. So nakuha na natin yung lower class boundary ngayon.
Gets nyo na? Madali lang naman. Then, the next na kukunin naman natin is yung cumulative frequency. So, paano nga natin ba ito kukunin? So, sa lagi kong sinasabi, sa baba rin tayo uli mag-i-start. Pero dito na tayo mag-base sa frequency. Ano nga ba yung pinakaunang frequency, which is 6? So, write down natin yung 6. Ayan. So, ang next step na gagawin natin is i-add natin yung 6 dito sa pangalawang frequency. So, 6 plus 7 is equals to 13. So, 13 plus 7 is equals to 20. 20 plus 7 is equals to 27. Plus 2 is equals to 29. And then 29 plus 1 is equals to 30. Wait, magalaw. Ayan. So, nakuha na natin yung lower boundary and yung cumulative formula. Pwede natin makuha yung lower boundary and cumulative frequency natin. Pwede na tayo mag-advance sa paggamit na ng formula para malalaman na natin kung saan nga ba nabibilang yung percentile natin sa loob ng table na to. Since 6 to, kailangan rin natin siya hanapin kung saan siya dito nabibilang. So, ang first step muna natin dito ay gagamitin muna natin itong kn divided by 100. Ito. So, write down natin siya. Okay. Kn and 100. So, bakit nga ba 100 na? Bakit 100 yung pan-divide? Since ang usapan dito is percentile. Kaya, ang gagamitin na natin is 100. So, ganito natin siya i-write down. Gagamitin na natin yung percentile, which is 25 times kung ano yung given dito, which is 30, and divided by 100. So 25 times 30 is equals to 750 divided by 100. So ang next step natin is 750 divided by 100. Pwede nyo i-calculator yan, pero ang mismong sagot talaga nyan is 7.5 or yung lalabas na mismong sagot. Ayan. So, pwede na natin malaman kung saan to nabibilang. So, tingin tayo ulit sa table. Saan nga ba nabibilang ang 7.5? Dito. So, malapit siya sa 13 and 6. So, ang pipiliin lagi natin or ang gagamitin lagi natin is yung 13, which is yung pinakamalaking number. Okay. So, itong section na to, dito tayo. So, pwede na natin makuha yung cumulative frequency natin para ma-solve na natin yung buong formula, or pwede na natin siya magamit sa next formula or next equation natin. So, re-write down natin dito. Ang cumulative frequency natin is 6. Bakit 6? Kasi dapat lagi natin pinipili para sa pagkuha na to ay yung before the percentile class na nakuha natin, which is yung 13. So, before is yung 6. Ayan. So, the frequency na kinabilangan ng percentile is 7. Kasi dito sa section na yan. So, write down na natin yung frequency. 7. And next is the lower boundary na. Saan nga ba nabibilang yung lower boundary na na-compute natin? Dito siya nabibilang sa section na to. So, which is 23.5. May mistake kasi dapat mas nauna yung lower boundary kaysa sa frequency. So, ganun na lang gagawin nyo. Mahuhuli yung frequency kaysa sa lower boundary. Ayan, dito lang natin siya i-write down. B is equals to 23.5. So, next is, ano naman yung I niya? Ganito ang pagkuha ng I niyan. Kunyari, sa given kanina, which is yung mga class limits lang, dito rin natin siya kukunin. Dito tayo mag-focus. Dito lang sa dalawang to. So, pwede natin i-minus lang yung 36 or yung second na pangalawa sa lower limit dun sa
pinakauna, which is yung 40. So 40 minus 36 is equals to 4. Ayan, write down natin. Ayan na yung mga pwede natin gagamitin. So, ang next na yan, let's write down. So now, pwede na natin to substitute sa pinaka-formula natin. So, which is, the lower boundary natin is 23.5 plus 7.5 minus 6 is equals to 1.5 over 7 times 4. So, magiging answer dyan is 0.857. So, dadagdag lang natin dito 23.5 plus 0.857. So, 0.857 plus 23.5 is equals to 24.357. So, write down natin yung percentile natin. So, ayan. Ang magiging answer natin sa ang 25 percentile natin is equals to 24.357. Sir, na pinakauna natin yung problem. Let's move on doon naman sa pangalawa. Which is yung pagka-calculate sa 60 percentile. So, same process lang rin. Una na pong ginawa dito is ni-write down ko. At kukunin natin yung K. Which is yung Kn over 100. So, ni-write down ko na. Yung 60 natin and the substitute is which is 30. Or yung nakalagay dito. Over 100. So, pinag-times na natin yung 60 times 30 is equals to 1,800 divided by 100. And yung answer is 18. So, let's check dito sa table. Saan nga ba nabibilang si 18? Check natin. Di ba nabibilang sa 18 between 20 and 13? Pero, let's focus dun sa may malaking number, which is itong 20. So, dito tayo magpo-focus sa section na to. Ito. So, let's write down na. Check na natin yung cumulative frequency. So, lagi na always natin tatandaan, before the percentile class, yung pipiliin natin sa cumulative frequency. So, nasa baba niya is yung 13. Ayan. So, next is the lower boundary, which is equals to 27.5. Write down natin. Then next is the frequency. 7 ang frequency sa section or sa class na kinabibilangan ng nakuha natin. F is equals to 7. So, same lang din naman yung I, katulad dun sa una, which is yung 4. Ayan. So, ito na natin makuha yung mga ginawa natin katulad sa first problem. I-substitute na uli natin siya sa pinaka-formula. So, ito ang log niya. 27.5 plus 18 minus 13 is equals to 5 over 7 times 4. So, 5 divided by 7 times 4 is equals to 2.857 plus 27.5 is equals to 30.357. Ito, ulit ang answer natin. So, 60 percentile is equals to 30.357. For solving for the 88 percentile is parang same lang dun sa dalawang nauna na sinolve natin. So, ni-write down ko na agad. Kasi hanapin natin agad yung K dyan. So, substitute is 88 times 30 over 100 is equals to 2640 over 100 ulit. So, 2640 over 100 divided by 100 is equals to 26.4. So, tingnan na natin ulit yung table para mahanap na natin kung anong class siya. So, ang sagot natin is 26.4. So, namamagitan siya between 27 and 20. So, lagi ko nga sinabi ko nga kanina is always pick the higher number. So, dito tayo sa section ng 27 magpo-focus. Dito sa 32, 35 na section.
which is pang 1, 2, 3, 4. Pang-apat, pang 4 na class. Ayan. So, let's pick the cumulative frequency which is before the percentile class na napili natin, which is 27. So, the before is 20. Write down natin agad dito. So, the lower boundary naman, which is 31.5. And the frequency is 7. Ayan. So, yung I is yung 4 lang katulad ng ginawa natin kanina na dito nag-focus. Ayan, dito sa lower limb. Natumba pa. Ayan. So, let's move on. And substitute na natin yung mga nakuha natin dito para sa pinaka-formula, which is 31.5 plus the nakuha natin dito sa K, which is 26.4 minus 20 sa cumulative frequency natin. Okay? And yung sa baba is yung frequency natin, which is 7. And dito is yung 4. Ayan. So, meron na tayong lower boundary natin is 31.5 plus 26.4 minus 20 is equals to 6.4 over 7 times 4. Ayan, kanya natin siya i-write down. So, 6.4 divided by 7 times 4 is equals to 3.657. Ayan. So, 3.657 plus 31.5 is equals to 35.157. So, ang 88 percentile natin is equals to 35.157. This is another example for our presentation, which is find the 30th percentile, 75th percentile, 92th percentile of the height of 40 students of grade 10 class. Dito sa problem na to ay given na yung class limits and frequency. So, hindi katulad dun sa nauna natin mga example na kailangan pa natin magtalik, ay hindi na natin gagawin yon. Kung titignan rin natin yung class limits natin, unlike dun sa nauna nating mga examples, ito ay nauna sa taas. Unlike dun sa mga nauna na nasa baba ang pinakaung saan tayo nagsimula sa class limits. So, next naman natin is ang pagkukuha ng lower boundary. Same lang dun sa mga nauna na minus 0.5 lang rin. So, dito tayo mag-start sa 118. Since dito tayo mag-start, pababa naman tayo. So, 118 minus 0.5 is equals to 117.5. Ganun rin sa 127 to 126.5, 136 to 135.5, 145 to 144.5, 154 to 153.5, 163 to 162.5, and 172 to 171.5. Next naman is ang pagkukuha naman natin ng cumulative frequency. So, ang pag-i-start naman natin ay dito sa taas, sa may 118, sa class ng 118 to 126. Then, ikakopy lang natin yung frequency niya na 3. Then, i-add natin yung 3 na yon dun sa frequency na 5. So, 3 plus 5 is equals to 8. So, ang magiging circulative frequency ng second class is 8. Then, ganun lang rin sa next. 8 plus 9 is equals to 17. 17 plus 12 is equals to 29. 29 plus 5 is equals to 34. And 34 plus 4 is equals to 8. Plus 2 is equals to 40. Pag kumpleto ng mga kinuha natin, or sa pag-explain ko ng mga nakuha natin, let's move on sa pag-explain kung paano i-calculate ulit ang 30th percentile. So guys, welcome back sa pag-explain ko kung paano natin maka-calculate ulit ang 30th percentile. So, ni-write down ko na kung paano natin ma-identify kung ano yung percentile class. So, ito. K as 30 and then yung N natin which is 40. So, 30 times 40 is equals to 1,200. So, 1,200 divided by 100 is equals to 12. So, na ngayon, hanapin na natin kung saan siya nabibilang sa table. Okay, ito.
So kung titignan natin, mag-i-start tayo dito sa taas, pababa. Hindi katulad ng mga naunang example natin na dito tayo sa baba, nag-start pataas. So ito na. Kung yung 12 natin is napapagitan siya na 8 and 17. So kanina ko nga sinasabi na always pick the higher number. Yun na magiging posisyon ng percentile class mo. So, ang magiging percentile class na ito is yung sa column ng 17, which is itong buong ito. Ayan. So, let's write down the cumulative frequency, which is before the percentile class, and that is number 8. So, write down natin siya dito. 8. So, next is yung lower boundary natin, which is 135.5. And next is the frequency, which is number 9. So, yung I, katulad lang rin ang ginawa natin kanina, dun sa class limits. So, dito, pwede mo na lang siya i-minus dun sa first number, sa second and first number. So, kunyari, 127 minus 118, which is number 9. So, i-write down natin siya. Ayan. So, nakuha na natin lahat ng mga needs natin para sa pag-identify sa mismong formula. So, ito. I-write down ko na rin. So, as the lower boundary, 135.5 plus 12 is the percentile class and minus 8 as the cumulative frequency. Ayan. So 12 minus 8 is equals to 4. So 135 plus 4 divided by 9 times 9 is equals to 4. So 4 plus 135.5 is equals to 139.5. So, ayun. 30th percentile is equals to 139.5. Sana magets nyo. Next problem naman tayo. Pero same nagagawin lang naman tayo katulad dun sa nauna. So, ang hanapin naman natin dito ay yung 75th percentile. So, ni-write down ko na uli. So, ang K is 75 times 40, which is yung N natin dito, and over 100. 75 times 40 is equals to 3,000. So, 3,000 divided by 100 is equals to 30 percentile. So, hanapin na uli natin kung saan siya makikibilong. Parang ganun. So, namamagitan siya sa 34 and 29. So, kagaya nga kanina, let's always pick the highest number. So, ang magiging percentile class niya is dito. Ayan. Dito sa hilera ng 34. So, let's get first the cumulative frequency, which is yung 29 or before the percentile class. So, 29. I-write down natin. And, okay. Now, let's get the lower boundary, which is 153.5. And, write down na natin. And the frequency is number 5. And the I is 9. Ganun lang rin naman. So, nakuha na natin lahat ng needs natin. So, let's move on and gamitin na natin siya sa pinaka-formula. Ayan. So, ayan. Nilagyan ko na ng mga parang unting sigot. So, ganito mo siya i-write down. The lower boundary is 43.5 plus 30. Wait, kabag-kalab. 30 minus 29. Ayan. So, magiging answer is 1 divided by 5 times 9 is equals to 1.8. So, if hindi ka sure, pwede ka mag-calculator. Tara. 1 over 5
times 9 is equals to 1.8. Diba? So, ayan, 1.8. So, 153.5 plus 1.8 is equals to 155.3. So, ang naging answer natin sa 75 percentile is equals to 155.3. Sana nag-gets nyo ulit. May help you para sa last na isosolve natin sa example na to, which is isolve na natin yung 92 percentile para sa problem na to, sa question na to. Or, naman? So, now, nilist ko ulit yung mga kailangan na. Pero yung iba may sagot na since parang madali na to, or kung nag-gets nyo, madali na lang to. So, please, pagbigyan nyo na ako. Kasi, di pa ako pumakain eh. So, ito. Ang kn na nag-act bilang 92. So, times 40, which is yung n natin dito is divided by 100 is equals to 3,680 divided by 100. So, ang kinalabasan is 36.8. Hindi lang siya mabasa. So, as kinuha natin tong 34 na to as circumnative, kasi dito natin siya pinis. Ginigit na yung percentile class natin as sa 34 and 38. So, kaya nga nang sinabi ko na let's always pick the higher number. So, ito dito siya na mabibilong sa row ng 38. So, sa pagkuha naman ng cumulative frequency is before the percentile class. So, 34. So, nilike down natin yung 34 and the lower boundary is 162.5 and the frequency is number 4 and the I is number 9 na minus lang natin kanina. So, lahat na to ay nakuha na natin. So, let's move on para sa pinaka-formula na isosolve natin. Ayan. So, 92 percentile is equals to 162.5 plus 36.8 minus yung cumulative frequency natin na 34. Ayan. So, 36 minus 8, 36.8 minus 34 is equals to, so, lang. 36.8 minus 34 is equals to 2.8. So, i-write down natin siya dito. 2.8 divided by 4 times 9 is equals to, ganito lang siya. Ayan, 2.8 divided by 4 then times 9 is equals to 6.3. Ito siya. So, 6.3 plus 162.5 is equals to 6.3 plus 162.5 is equals to 168.8 siya. Ayan. So, 92 percentile class is equals to 168.8.